what's up guys? So naka-standard string mo pala tayo at meron tayong kapo sa 2nd fret. So ituturo ko sa inyong araw guys ay yung kantang Once in a Lifetime na ikincover ni Justin Vasquez. So sa kanta ito guys, so napakadali lang siya. So pabalik-balik lang ang mga chords. So bago ko pala sabihin guys, so make sure na subscribe kayo sa channel ko at i-hit nyo ang like button para updated kayo sa mga bago kong ipapalabas na tutorial videos. Maraming salamat. So, magsimula na tayo sa intro. So, sa intro guys, so napakailan ng mga chords. So, ang unang chord natin ay G. Ganito. So, ganito patugtugin ng G guys. So, ganun lang. So, paano ba ito? So, unang guys, kalabit nyo ng bass ng G. Ganito. 6. Pagkatapos niyan, 3. Pagkatapos niyan, 2. So, 2nd fret guys, dapat nasa 3rd fret ganito ang posisyon nyo. Pwede siya, bass, 6, 3, tapos 2. Pagkatapos ng 2, balik sa 3. Tapos balik sa 2. Pagkatapos ng 2, ilipat nyo ang dito sa 3rd fret papunta sa 1st fret. Tapos kalabitin nyo ulit dito sa 2nd fret. Sa 2nd string pala. So hindi siya. So pagkatapos dito sa 2nd string ng 1st fret, pagkatapos nyo i-tap nyo. Ito. So ganito siya. So pagkatapos ng G, susunod ay D. Ganito. So, pagkatapos ng tap, ganito. Ang sunod ay ganito. So, i-slide nyo. So, magsimula kayo sa 2nd fret. I-slide nyo papunta sa 4th fret. So, nasa 3rd string siya. Pagkatapos ng slide, balik sa 2nd fret ng 3rd string. Pagkatapos niyan, kalabitin nyo ang bass ng D. So, open string lang siya sa 4th string. So, ganito siya. So, napakaya lang. So, pagkatapos nyo makalabit ang bass ng D, ang sunod ay ganito. So, paano ba ito? So, pagkatapos ng D, kalabit nyo, ang sunod ay 3rd string. I-open string nyo. Pagkatapos nyo makalabit, samahan nyo ng tap. Tapos, kalabit ulit. Pagkatapos nyo makalabit, kalabitin nyo ang 4th string. So, open string lang siya. Pagkatapos niyan, kalabitin nyo ang 2nd string sa 3rd fret. Tapos, ganito. Ilipat nyo sa 1st fret. Tapos, ganito. I-slide nyo. Tapos, balik dito sa 2nd fret. So, ulitin ko. Pagkatapos ng bass ng D, ito. Pagkatapos niyan, kalabitin 3rd string. Tap. Kalabit. Tapos ganito. Pagkatapos niyan, sunod ay A minor 7. Sulitin ko sa G. Ganito. So, ganun lang. So, ganito ang A minor 7. So, pagkatapos ng slide, ganito. Pagkatapos niyan, ang sunod ay A minor 7. So, sa A minor 7 guys, dapat open string lang siya. Open string sa 5th string at 3rd string. Ito. So, yun siya. So, pagkatapos ng A minor 7, so meron tayong riff. Ito. So, paano bang riff? So, una guys, i-position nyo yung kamay nyo dito sa 3rd string na 2nd fret. Tapos 2nd string na sa 1st fret. Ganito. So una guys ay samahan nyo ng tap and flick. Ganito. Pag tap and flick nyo ay i-slide nyo papunta sa 4th fret. Ganito. Pagkatapos ng slide, i-pull off nyo pabalik sa 2nd
fret, tapos i-pull off nyo pa. So, dalawang pull off ganito. Isa pa. So, ganito siya guys. Pagkatapos ng E minor 7, ganito. So, dapat guys, sunod-sunod, ganito. So, ulitin ko sa G, para hindi kayo malito, ganito. So, ganun siya. So, pagkatapos ng riff, ganito. Ang sunod ay C add 9. Ganito, C add 9. So, sa C add 9 guys, ganito lang siya. So, kalabitin nyo muna ang bass, tapos tatlong note. Pagkatapos yung top, tapos kalabitin lahat ng note. Ito. Pagkatapos yan, sunod ay D11. So, sa D11 guys, samahan nyo ng first string sa 7th fret. Ito. Ito siya. Kalabitin lang lahat ng note. So, ulit yung sa G. So, pagkatapos ng D11, balik sa G. Ito. Same lang. So, meron nga pala tayong babaguhin guys dito sa part ng E minor 7. Ito. So, ganito siya. So, ulitin ko sa G. Ganun guys, yung slide at pull off. Dapat mabilisan. So, pagkatapos yung matugtog ng D, so save lang sila sa D. Ganito. So, dapat dito guys ay mabilisan. So, una guys ay slide sa 4th fret. Pagkatapos ng slide, i-pull off nyo. Tapos slide. Tapos pull off ulit. Tapos pull off. So, dapat mabilisan guys. Ito. So, pagkatapos yung ma-pull off, samahan nyo ng bass ng A. So, ito siya. So, pagkatapos nyo ito, pagkatapos nyo makalabit ang bass, kalabitin nyo ang open string ng 3rd string. So, huwag nyo kalimutan guys, dapat mabilisan. Ito. So, pagkatapos ng bass ng A, tapos open string ng 3rd string, ang sunod ganito. So, meron siyang hammer on dito sa 1st fret ng 2nd string. So, pagkatapos ng open string ng 3rd string ito, ang sunod ay kalabitin nyo ang bass ulit ng E minor 7. Pagkatapos nyan, 4th string. Tapos, ang susunod ay ipagsabay nyo ang 3rd string at 2nd string. Ito. So, dapat may hammer on dito sa 1st fret. So, ito siya. Isa pa. So, ulitin ko. So, huwag yung kalimutan guys, merong top. Sabay nyo lang ang beat para hindi kayo malito. So, pagkatapos ng E minor 7, hammer on, ganito. Ang susunod ay C add 9. So, C add 9 guys, kalabitin lang lahat ng note. Pagkatapos yan, ang panghuling chord natin ay D11. So, i-bar nyo lang sa 5th fret. Pagkatapos yan, verse. So, ulitin ko muna sa intro guys. So, sorry lang, susabay nyo ako. So, ito siya. Balik.
So, pagkatapos yung matugtugang intro guys, pagkatapos niyan ay verse. So, sa verse guys, so napagdali lang siya. So, 5 chord natin gagamitin. So, ang unang chord ay G. Ito. Pagkatapos niyan ay D. Ganitong D. So, nasa ibabang kanyang chord ng biring. Pagkatapos niyan, E minor 7. Pagkatapos ng E minor 7, C major 7. Ito. Pagkatapos niyan, D11. So, sa kanyang plucking guys, so, freestyle lang siya. Ito. So, hayaan nyo lang ang daliri nyo tumama sa string. Ito. Kung gusto nyo ng strumming guys, ang mapayo ko lang ay down nyo. Downstroke lang lahat. Ito. I'm thinking of you baby, and I don't know what to do. So, remind ko lang guys, so dapat 2 times itong ulitin. So, ganito siya. And I don't know what to do. So, pagkatapos yung matugtugang verse ng 2 times, so pagkatapos yan, refrain. So, sa refrain guys, so napailang chord, so pabalik-balik lang siya. So, ang unang chord ay A minor 7. Ganito. Pagkatapos yan, E minor 9. Ganito. So, naka E minor 7 kayo, tapos lipat nyo lang dito sa 4th fret. Tapos makakabuo na kayo ng E minor 9. Pagkatapos ng E minor 9, ang sunod ay E minor 9 over D. So idagdag nyo lang ang bass ng D dito sa 5th fret, ganito. So magiging E minor 9 siya over D. So remind ko lang guys, so dapat 2 times. So pagpasensya nyo nga pala guys kung hindi ko kabisado ang lyrics. So ganito siya. Balik. Pagkatapos yan, balik ulit. Listen to my heart this time. You'll let it on my mind. So sa panghuling part guys, so meron tayong babaguhin. So pagkatapos ng E minor 9, so pagkatapos yan, ang susunod ay C major 7. Pagkatapos ng C major 7, so meron tayong isang bagong chord na C minor 7. Ito. Pagkatapos ng C minor 7, ang susunod ay D add 9. D11 pala. Ito. So ganito siya. I'll listen to my heart this time. You'll let it on the line. So pagkatapos yung matutong refrain, so punta na tayo sa chorus. So ulitin ko muna sa refrain. Isa pa. Pagkatapos yan, chorus. So sa chorus guys, so napakaya lang siya. So same lang sila ng chord sa verse. So ang unang chord ay G. Ito. Tapos D. E minor 7. C major 7.
tapos D11 sa 5th fret. So 2 times ang pala natin ulitin. So sa chorus guys, so strumming natin gagamitin. So ang strumming ay ganito. Down, down, up, down, up, down, up, down, up. Tapos change chord, down, down, up, down, up, down, up, down, up. So ulitin ko. Una ay down, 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 up, down, up, down, up, down, up. Tapos change chord, down, down, up, down, up, down, up, down, up. Tapos change chord. So ganito siya patutugin. So remind ko lang, so dapat 2 times itong ulitin. So ganito siya. Balik. So pagkatapos yung matugtog ang chorus ng 2 times, so pagkatapos yung balik sa verse. So sa pangalawang verse mo pala guys ay strumming yung gamitin nyo. Tapos same lang chords, yung G, D, A minor 7, C major 7, at saka D11. So ibalik nyo lang yon. So dapat 2 times din. So pagkatapos yung matugtog ang verse na may strumming, so pagkatapos nyan ay refrain. So sa refrain guys, so pangalawang refrain, so meron tayong babaguhin. Yung E minor 9 guys ay ito, ay papalitan nyo ng isang E minor 7 ganito. E minor 7 na ganito or isang E minor 7 na higher. So 3 times yung para natin itong ulitin. Yung E minor 7 at E minor 7. Pagkatapos yan, yung tinuro kong C major 7, C minor 7, tapos D11. So dapat strumming guys ganito. Balik. Pagkatapos ng refrain o pangalawang refrain, balik sa chorus, same lang. Balik. So pagkatapos yung matutugang palamang chorus, so pagkatapos yung na interlude. So dito sa interlude guys, so instrumental. So gayahin nyo lang yung intro, total magkapareho lang naman sila, ganito. So pwede rin freestyle kung gusto nyo. So kayo nang bahala. So kayo nang bahala sa interlude guys. So pagkatapos ng interlude ay outro. So sa outro guys ay same na sila ng chord sa chorus, ibalik nyo lang. Ganito. So, remind ko lang guys, so dapat plucking yung gamitin nyo dito. So, ganito siya. Balik. So, ganun lang siya patugtugin. So, hopefully guys, may tunan kayo sa itinuro kong kanta. So, mapayo ko lang guys, mag-practice lang kayo and mag-practice.
Bye-bye!